sa mga gusali at paligid. Mga aklat at silya. Mga larawan at kagamitan. Ang mga saksi ng kasaysayan ng paaralan. Ang mga bagay na animoy bahagi ng paglilok ng kwento ng isa sa mga paaralan na itinatag para kay Maria sa Manaoag. Ito ang Letran Manaoag at libo-libong mga mag-aaral na ang nakapagtapos sa institusyon na ito. Sa ngayon, ito'y isinunod na sa pangalan ng isa sa mga pumosong paaralan ng Pilipinas. Ito ang Colegio de San Juan de Letran. Kasabay ng kasarinlan ng Pilipinas sa pamamahala ng mga Amerikano na itatag ang Holy Rosary Academy sa pamumuno ng paring Espanyol na si Father Teodoro Cahigal. Ilan sa mga tatanging alaala at larawan ng Holy Rosary Academy ay nakatago sa simbahang nakahalili dito. Ito ang Our Lady of the Rosary of Manaoag. Ito yung isang, ang tawag dito ay Rosarian. Parang school letter nila noon sa school. Issue siya ng July to September 1981. First volume, number 1. So, ito yung pinakaunang school letter nila. So, Holy Rosary Academy pa siya. So, nandito yung mga unang administrator during that time. Kasi kung 1946 siya, ito yung mga present nila noong 1981. Habang tinitignan ko ang ilan sa mga lumang larawan, isang mukha ang tila pamilyar na naging bahagi ng paaralan. I started working at XRA sa 1981. School year 1981-82. Tapos, ang school noon is di pa gaanong develop. I mean, yung mga facilities, yung mga estudyante, marami pang dapat ipagbago doon sa school. Nung panahon namin, ang Holy Rosary, hindi pa ganito na may pintura. Dati kasi noon ang Holy Rosary Academy, ang hagdan nila nandito sa bandang harap. Yung pag ng enrollment din diyan, hindi namin inaasahan lumaki ng lumaki. Pero nagkaroon din ng mga yung mga pag-build ng mga ibang rooms, kaya lang hindi kagaya ngayon na talagang wala na akong masabi talaga. Kompleto na yan, pati kolehiyo nandyan na. Kung paano natatag ang school ng Holy Rosary Academy noon ay para sa mga batang yung less fortunate, yung mga mahihirap. Paano naiiba ang Letran? Naiiba ang Letran ngayong pandemic sa ibang eskwelahan gamit ang online class, gamit ang app na Zoom. Dahil sa Zoom, dun po kami nakakapag-klase araw. Ginagamit po namin yung mga websites nila na maaari pong makatulong po sa amin din dyan sa campus na when it comes to education po. Aside sa mga makabagong teknolohiya na ginagamit ng Letran Manaoag, unang-una yung LMS, yung Learning Management System natin, which is hindi lahat ng institusyon sa Pilipinas ay maaaring makabili ng ganito. Siguro yun na rin yung biyaya na natatanggap natin dahil nga parte tayo noong Dominican institution. Ini-aim din ng Letran na magkaroon ng virtual reality and augmented reality dito sa ating institusyon. Dominican Fathers,
at lahat ng namamahala dyan sa Kolehiyo de Letran, sana po ay lalong uusbong ang iyong paaralan sa pangangalaga, sa mga akademya at espiritual na buhay ng mga estudyanteng pumapasok sa inyo. Magtiyaga lang silang mag-aral. Yung mga wala pa naman na hinahanap pa namin, talagang nire-reach out ng school yung mga nasa labas pa na gusto namin talaga maabot sila. Sa other peoples naman po na gustong mapunta sa Letran, marami po kayong magiging enjoyment. Hinihikayat ko po silang pumasok sa Letran dahil maganda ang mga struktura dito tapos ang kanilang mga activity. Ang imahe talaga ng Letran Manawag, pagkalipas ng ilang taon, ay isang institusyon na nangunguna sa larangan ng instruction, sa larangan ng inobasyon, at sa larangan ng research. Yan ang pinaka-goal natin. Lalong-lalo na sa pamamagitan lamang ng mga makabagong teknolohiya na ginagamit natin sa instruction, maaaring masabi na lahat ng competency or karamihan doon sa competency na inahangad ng Industry 4.0 sa mga future professionals ay maibibigay talaga ng Letran Manawag. Malayo na ang narating ng Letran Manawag. Simula nang maitatag ito at patuloy pa rin na humuhubog sa kaisipan ng mga mag-aaral upang sila ay mapalaya sa kamuwangan at mapabuti ang kanilang pamumuhay. Sa pagbabago ng panahon, mas lalong naging taimtim ang Letran upang makasabay sa agos at makapagbigay ng isang mamamayang maintegridad, talino at pananalig sa Diyos. Ako si Galatea Hanya at ito ang Journey of Calls.